O yan, ito, malaki-laki to. Oh, pa. Ito na. Ito na. Ito na, malaki-laki na. Ito na meron naman. O yun. So, swerte yan. Dito ito. Nakadali rin. Ito na. Uy, maganda na to. Ito na nga. Ay, maganda-ganda to. Uy, sabi ko na naman. Ay, magkakapatid to. Parehas silang pulahan pa tayo. Yun, tama ka. Ay, ito. Ay, kaya pala. Double kill. Grabe, ang laki. Oh, yun, huli. Malaki-laki to. Uy. Ay, alak ka. Alak ka, ano nangyari sa puwit mo? Ito, yung mga tilo. Ano kaya ang klaseng tilapia to? Katoy, Giron, paliwanag mo to. Good morning mga katoy. So yun mga katoy, bali Ilog Pasig Fishing Adventures muna tayo mga katoy, no? At di mo tayo maglalayo kasi meron tayong pupuntahan sa Quiapo mamaya. Samahan niyo po ako mga katoy sa panibawang fishing adventures natin mga katoy, no? Mag-a-update po tayo ng fishing spot dito sa Ilog Pasig, no? Kung saan yung mas makipit kasi sa may bandang Sumilang mga katoy. Maganda na yung harvestan doon, di ba? Napanodan sila Kabata TV, yun. Si vlog mo, yan, sila Kabiwas, yun. Madami na silang nahuli doon mga katoy sa may Sumilang. Tapos si Kuya Prince Pabarlan, dyan sa may Guadalupe. So ngayon mga katoy, update ko kayo mga katoy sa ano naman dito sa may harapan ng Rockwell. Yan mga katoy, Rockwell na yan, no? So dito lang tayo sa area na to. So sana makadali tayo ng mama mga Pinoy. Nagdala rin ako ng panalo. Kasi nararamdaman ko makakadali tayo ng mama dito mga tayo, no? So yan mga tayo, bali mag-umpisa na tayo. Samahan niyo po ako mga tayo. Good morning po ulit mga tayo. At siyempre nagpapasalamat tayo sa lahat ng silent viewers natin, no? At siyempre sa mga paparating na mga subscribers natin. Thank you so much sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel, no? So yun, tara tayo mga tayo at tayo may tayo mag-uumpisa na mga tayo. Floater tayo mga tayo, no? Floater lang stop natin. Nakakasana ako mga tayo. Yan, dalawa. Sana makadali tayo dito mga tayo ng mamaw. Para hindi naman tayo panibagong fishing at adventures, no? Panibagong spot. Ayan na, nakakasana mga tayo. Uy, agoy. First cut sayo natin 2.5. Yan, maganda kasi mga yung mga adventures nila dito. Sila Papa Chin, balik natin, sila Chris ni Ryan sa banda dyan sa may hulo mga ito. Martes sila dyan, grabe ang lalaki. Tapos nagdory hunting sila Master Ting dyan sa may mismong harapan ng Rockwell. May trick dyan, nakadalis ng maduri, lalaki. Sana maka-harvest tayo ng tilapia dito. Yung unahan mga rin, pinakalak na. Yun! Koy! 3 fingers mga ito, so pakawalan nga rin ito. Mapakiramdaman natin pagka yung maraming 3 fingers, di 3 fingers ko pa tayo. Pagka maraming malalaki, yan na naman, pinakagat tayo isa. Ganda na pala rito. Sige, boy. Ayan na. Ay, ito. Gandang size to. Yan, sige mga tayo. At meron tayong bibigyan nito mga tayo. Kasi Eric 3.1. 3.1. Mega lang shoutout kay Tol Erwin. Ito naman. Totoo nga sabi ni Kuya Prince Pabarlan. Makikita ka dito sa Ilog Pasig. Ayan natin ito mga toy. Mega lang shoutout kay Rick. Kachoy Rick Rodriguez. Yan, pinagandang mga talaga ito mga toy.
Meron tayo ngayon. Malalim tong ilog. So yun, mag-shoutout tayo mga tayo. Hey, Riding Thunders TV, big love shoutout. Pahinga muna tayo mga tayo sa mga adventures natin sa may sa may Bagong Bayan. Grabe, bakbakan din talaga mga tayo. Sa kanan naman tayo raratsada pagka nagkasama-sama na lang ang buong tropa. Masaya kasi mga tayo pagka sobrang maraming mga kasamang magkakil. Maganda dun mga tayo kasi may puno doon na ratilis. So pagka sobrang init na pwede kayong magpahinga, no? So yun, big love shoutout kay Gerard Laron, big love shoutout kay Tropang Biwas TV, big love shoutout kay Kabiwas TV, big love shoutout Lito Ariaga, big love shoutout Kachoy, thank you po. At Ryan Santos, yun, big love shoutout. Delphin Padilla from Paniki Tarlac, big love shoutout kuya. At sa mga Padilla family, big love shoutout sa may Tarlac, no? Thank you. At kay Royan Romero, nagulat ako. Rinan Romero at sa Romero family yan sa Bicol. At kay Ben Herbie Pasumala, Miguel shoutout Kachoy. Rolando Ridacto, Miguel shoutout. At siyempre nagpapasalamat ako talaga sa lahat ng mga kaibigan natin vlogger. At siyempre nagpapasalamat kay Boss Nico Suba dito lang mga sa yan sa atin, nagpa-spot dito, tsaka kay Kuya Sandy. Yan, dyan mga kasama natin dyan, mga kaibigan natin. Yan, Lods A TV, tara na. Kay Kachoy Bilog, yun, Miguel love shoutout. At kay Kuya Francisco dyan sa Mandaluyong Anglers, mga kila Kuya Dani, kila Vice. At siyempre lahat ng Mandaluyong Angler, Parang TV, Miguel love shoutout, tara na Kachoy. Dito, ang ganda na pala yung spot dito. Ay, pinaboy na ulit. Maganda rin yan mga kasi pagkakataon para magpain din ng magandang ulan. Nakakapaghanda ba? Makakainom ng tubig kung may dumaan na pero kasi di ka naman pwede mo kagad yung pamiwas mo kasi maalon pa, sasabit ka lang, malayo-layo na, tapong ka ulit. Ganun talaga labanan dito sa Ilog Pasig. Sana makadali tayo mo dito. Pahingi naman po Lord ng kahit lalaki lang Lord. Tinakbo na. Sulit ka yun. Ala, dalawa. Dito ka lang pala sa Ilog Pasig. Good size yung isa mga Choy. Kachoy Eric, alam na des. Yan ang kinakilat na naman sa kaya. Pag-una boy. Oy. Teka lang ha mga Choy, teka lang mami. Yun ang laging mayroon na kaan. 2-0. Ayan, ayan. Uy, yan na naman. Dalo-dalo ulit. Kuya friends, the positive tong spot mo. Good size to mga tayo. 3.1 mga tayo. Kuyin natin ito. Itong isa. Tapos yung isa, ibabalik natin sa nanay niya. Ay! So, yun na nga, dalawa na tuloy sumama. Ginagawa mo! Magsusumbong yun kasi. Ang kulit kasi ni Kuya nanay eh. Sabi ko nang huwag kumagat kay Kachoy. Kumagat. Buti nakawala ka. Grabe, spot pala dito. Hindi mo na kailangan pang lumayo mga tayo. Dito mag-i-enjoy na kayo. Yan, malapit lang sa Rockville mga tayo. Tapos Barangay Buejo, fishing spot.
Huli. Good size, baby. Sinampitan mo pa na. Yay, 3.1. Paglalilibang talaga tayo ng street. Kaso sumabi. Ayan, sumagot ko naman isa. Ayun na, nilipad na. Ay, nilipad na. Ayun na, ayun mga tiyo pa. Kinamay na lang. Ikaw. Oh, huli. Huli talaga. Malaka. Kinamay na lang, mga tiyo. Uy, malaki pati. Ah, good size. Mas maganda pala pag pinakamay. Oh, mga tiyo. Ay, naku. Mabit pala. Kaya mga tayo, good size o ang laki o. Ay, nasamon-samon. Kaya mga tayo, ayusin ko mga pamiwas ko, nagkalapot-lupot mo. Yan ang ganda. Ay, hirap palang na ayusin ko. Huli. Huli ka, Malbon. Ayan mga sabi, kaya na tumaki. Malaki ha. Malaki. Ayaw ko ng maliit. Yan. Sige na, baby. Bibilang tawad. 2 3 na, bago magsampo ha. 4 5 6. Kinagat nga mga chika kasi maliit. Ay, nako. Yun naman. Huli. Ay, mga buyod. Ay, nako. Saan ba kayo nanggaling? Ba yung na-expect ko? Hindi kayo. Pla gusto ko. Bakit ang liit nyo? Ang tagal na nagkabagat ah. Dapat yan sila. Grabe, ayaw matagatan ng malalaki. May oras mga naku, yan na mga tayo ano to, makakaalam itong bangka na to, nasa 9 na piraso. Mga nagdadala yan mga tayo ng ano, ng fingerlings. Grabing dalago niya, laki ng ulo. Dapat sa pinangunan kami ngayon mga tayo, hindi naman nakasama kasi nilakad ako mamaya mga tayo. Maano mga tayo, magitin sa pamimiwas. Kulang sa amin kasi mga tayo, ano, yung araw na magpipising bandit pag kami magkakasama sa mga ano, sa mga GC ko. Kulang yung isang araw. May natin yung mga tayo. Kasi minsan yung dalagdan mga tayo, kinagat nila yung gumaganda. Alam nila talagang buhay na buhay yun na experience ko na yan dun sa sa may bagong tulay papunta ng BGC. Pag kumaalag sa kumagat din dalag. Uy, talaga naman Kuya Friends. Ang dami po Kuya Friends. Ganda pa doon kila Kalagabong mga kasi may bandang Pipindan. Maganda yung size. Halos araw-araw sila nagkano. May limit mga. Dito na mayroon naman. Oh yun. So, swerte. Nandito ba ito? Nakadali rin. Nakadalawa tayo mga tina. Ganito kalalaki. Yun.
Wala atang video. Ay! Ay, Kuya Prince, ito na naman. Uy! Ang nakaraan mga tsoy, grabe na laki yung nakuha nila Kuya Prince Kabarna. Nila Kuya Jojo. Anim na. It's okay. It's a good. Hindi tayo makakuha dito mga tayo ng mamaw. Ibig sabihin na negative dito. So, mag-anak tayo ulit ng fishing spot na maayos. Sana maaga pa naman mga tayo. Oh yeah, mayroon na naman pala. Nililipat lang. Nililipat lang. Ayun. So siguro mga tayo kung nagraduhan natin mga tayo, no, mga hanggang 1 to 10 siguro ano to 4. So as of now pa siguro mamaya. Oh yan na naman. Ay nakawala. Maaga pa naman mga tayo, no. Saka pabugso-bugso mga tayo minsan tuloy. Oh yan! Ito! Malaki-laki to! Oh! Pa! Ito na! Ito na! Ito na! Malaki na! Ito na siguro yun! Okay. Wah! Grabe oh! Magpo 4 fingers na mga to. Ito na mga katoy! Ito! Maganda na nga talaga pala dito! Mataas na yung rada mga to, yung mga tayo. Ano na? Nasa grade 5 na. Ayan na, kinakayat pa yung isa. Oh, yan pa. Laka. Yun, good size na rin ito mga toy. Grabe ang strike niya. May delikado. Muntik pa mga toy. Ito. Yan. Ito na. Agoy. Sus Mariusip, ano na nangyari dito? JPSing TV, tara na JPSing. Datos vlog. Ay. Naku. Ano naman kasi ang hirap mag-ano. Kasi kakasabud-sabud pa lang eh. Nagpapasalamat tayo sa lahat ng subscribers ko dyan sa Bicol. Grabe, thank you so much sa inyo mga kapinsanan ko dyan, mga kapitbahay ko. Thank you po sa inyo lahat. At isa kayo sa sa malaking yung contribute sa aking channel sa may Indonesia, mga Indonesia yung may love shoutout to all of you guys from Indonesia. Thank you so much for stay tuned of my channel. Stay connected. Ayan. Ito na. Uy, maganda na to. Ito na nga. Ay nako. Ito na. Magagandang size na to mga kachoy. Kuya Ronnie, tara na. Morak. Yan, kasi Dilmar na. Tara na. Ang ganda na rito kasi. Oh, yan mga tayo. Malalaki na yung mga tayo. Yan pa. Yun. Oh. Nagmamadali ka eh. Oh, yun mga tayo. Maganda pa naman mga kulay mga tayo. Parang naalala ko yung sa Marikina, yung tournament namin. Maraming salamat sa Marikina Anglers, no? At sa Mariqueño Anglers. At siyempre may love shoutout kay kabayan, kay Makoy, yung nag-champion doon. Galing talaga ng mga Bicolano natin mga subscribers. First time niya sumali sa ganun natin. Oh, yan na naman. Uy, malaki na naman. Ang dalawa. Dalawa.
Good size mga tayo yung isa. Wait, natalsikan na natin. Tumatalsik. At syempre, nagpapasalamat tayo kay Boss Nico Soba. Boss, di na ako kita kasi alam na, baka mahihayin mo pa ako eh. Yung magkape. May pupuntahan na ka, boss, mamaya. Pasalaminan ko yung anak ko mga to. Grabe, mahal na eh. Diyos ko. Ay. Nasa ano daw mga to, 215 to 25. So, depende sa lens mga to. Yun. Depende sa ano, yung lens ng ano, rado ng mata. Kuha ko naman kahit na pangit na yung frame, basta yung sa mata yung importante. Sabi ko sa anak. Ay, maganda-ganda to. Uy, sabi ko na naman. Ay, magkakapatid to. Parehas silang pulahan pa tayo. Grabe kayo ha. Dapat natutulog na lang muna kayo. Yan ha, holiday pa naman ngayon. Happy holiday po sa ating lahat mga sigat. Tara at magpi-fishing tayo. Fishing pa more. Ayan na ako mga. Uy, hindi na naman inaabot. Excuse me po. Grabe oh. Kakalagay lang oh. Oh. Maglilibang lang talaga dito mga tayo. Talagang mag-i-enjoy talaga. Magpaalam lang kayo mga dyan sa may pasukan dyan sa may G-Teresa. Yun lang, mahirap nga lang umakit. Ay, bumaba. Yan naman, ay malaki-laki to. Oh, inabot siya. Biniwas ko siya, inabot ko siya. Ito. Kala ko maliit. So kahit na ano pala mga kahit maliit yung kibit, biwasin natin yung mas malupit. Malay mo lang. Kahit ka pa size oh. Mag 4 fingers na kayo. Masarap pinipit yung mga tayo. Yan ang mga 3.7, 3.5. Yan na naman oh. Teka lang, tanda mo oy. Relax. Wait for a while. I'm ready. Go. Okay. Ay. Here we go. Go. Time out first. At may bangka naman. Nasabit mo naman. At siyempre, anong gagawin pag may bangka? Magpain ng maayos. Okay, here we go. Yeah. Grabe. Maganda na pala rito eh. Mataas yung grado mga to, yung mga nasa ano to. Kung sa gagraduhan natin, line of 1 to 10, nasa 6 na siya. Tumataas na yung level mga to. Yun. Maraming salamat po sa Coleman. Salamat po Pupus Global sa Coleman, parang perfect sa momento. Nabigay sa atin yan mabait talagang sa Sarmiento family sa ano, lalo dyan sa Calapan, Mindoro yung mga Baha family. Ayan na, hinangay na yun. Good size na naman para kay Roderick Rodriguez. 3.1 mga katoy. Hindi pala
tayo rito. Pero mag-i-spot tayo mati sa iba naman na lugar. Huwag yung babalik-balik mga dito sa area kasi para ma-update natin yung mga gandang fishing spot dito sa ilog. Yun naman, huli na naman. Huli ka. Ay, nakawala na naman. Kasi maganda pa naman, mabigat eh. Ano pa naman yung mga pagka good size, mabigat talaga. Maramdaman mo naman pagka talagang maliit, mga 3. Kasi talagang halos di lumalaban yun. Pagka tumagdagan. Saan talaga mabigat? Katulad yun mga tayo, wala mo lang kalaban-laban kasi manipis. Maliit kasi. Ano ka ba talaga? Sipsipin ko yung ulo, ha? Isa pa. Ay, mega love shoutout nga pala kay Kuya James noon, Santiago. Kaya, kamusta na po? Hindi na po tayo nagkikita. Busy yata kayo, kuya. Kasi napaka galing siya ng Canada mga ulit yan. Ay, kaya pala magandang hila eh. Kasi duwamite mga ay nawanti nalaglag yung isa. Kasi maganda ito mga kayo. Pinakang isa mga kayo. Good size na to. May bibigyan tayo ito mga kayo. Gusto niya raw ng medyo tamtaman kasi dadaingin niya raw mga kayo. Oh, nakarami na. Yun na. Kinak na. Oh, yan na naman. Angkoy. Aran na naman. Painitan at basit mo't. Ako. Yung ka. Ay, ito. Ay, kaya pala. Double kill. Oh, grabe, ang laki. Ay. Lastik na hindi naman kinakagat. Ay, ganda mga katsoy. Oh. Grabe. First time natin makatayin ng lato dito. Ito talaga 4 fingers na. Ayan na. Wala ka. Tay ka lang. Masyado. Unang saan mataga malaki isang sapo may mga tayo malaki na halos di ko nawala naubos na ang pakay tibibin oh diba nagkikita ikaw talaga umalis ka na dyan water lily. Gusto mo? Bilis ng pilit mga taga. Ganda pa ng pista natin. Biglang uulan kasi mababasa at umukuha natin. Uli. Oh yun, uli. Ayan. Maganda na naman size mo eh. Grabe. Oh yan, magandang size mo. Kakatuwa ng spot namin. Mate, medyo nagbibigat na tayo. Tingnan natin kung marami na tayong lalaking malalaki. Ayaw kasi sumulit yung init mo eh. Oh!
Yun, huli, malaki-laki to. Uy! Ay, alaka! What happened of this my Phillips? Tingnan mo yung kaibang ano. Ano nangyari to? Inborn kaya ito? Walang puwit. Alaka, ano nangyari sa puwit mo? Yung mga ito, itabnil natin to. Bro, ang laki sana, naputol. Yung mga ito, ano kaya ang klaseng tilapia to? Kachoy, giron, paliwanag mo to. Paring Mart. Si Kachoy Kiran Mati, ano to? Nag-aral yan doon sa sa may Isla Farm ba yun? May Euro Fisheries sa may aquatic. Tama ba? Yung nakakasakot na Asian yung ngayon sa nito. Mga kachoy, hindi yata tayo makadali ng mamaw. Nauubusan na tayo ng oras, mga kachoy. Ay, maganda na naman ang size na naman. Ano ka? Grabe, oh. Ay, ang lakas-lakas mo, buboy. Grabe ka, ha. Mas kalakot ka masyadong Ano naman? nabad-bad na naman. Nabad-bad. Nagatin mo na ulit. Marami isda talaga ito ulit. Pero doon sa may malayo, dito talaga marami. Uli ka! Yan na naman. 3.1.0. Ito. Kachoy, marami ka na, Kachoy. Akin na lang itong dalawang malaki. Sa'yo itong 3.1, 3.2. Hanggang alas 10 lang tayo mga rin. Nag-start tayo kanina alas 10. Mga ano lang tayo, 15 minutes. Marami na rin tayo ulit. Dalo na. Ay pa rin talaga. Grabe. Grabe. Panglupit talaga ng ilog Pasig. Malaki ka sana. Ay. Yan yung isa. Diyan lang lubog kasi yung pitik-pitik lang. Kaso kanina konti yan. Wala ka. Ito, maganda itong size mo to. Magandang size to. Grabe, akala ko sobrang laki. Muntik pa malaglag yung pamiwas ko. Yung pero maganda mga ito. Ito pa, yung isa pa. Anli na naman. Bumubugso lang sila mga ito. Magkore-kore ko. Yan naman, pag kumakal naman ang gusto itong nawawala yung alog, tsaka silang yun. Nako. Ay, 3 finger. Yan, mas malaki. Dito pa nga na Ano ka? Pinibit na naman. Diyan na sa gilid ka, pinibit na. Ano lang ka, bahala ka dyan. Pinibit mo. Ayun, malaki.
Nasa gilid lang mga tay. Ay sus. Sayang. Sayang mga tay, nasa gilid lang pala eh. Sus, ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Mabitiw-bitiw. Kung hindi ko to awak-awak tong isa, huli sana. Alam ko na, dito na lang pala sa gilid ha. Kumakain na sila sa lumod natin. Kaya pala matumad dun sa dulo, dito sa batuan. Alam ko na, miss ka ng mga tukoy. Okay. Grabe! Yun, 3 fingers, 3.1 mga tayo. Sobrang na siya mga tayo. Ayan. Mga 3.1.2. Dito na lang sa gilid sila. Hindi nga, boy. Diyan na lang pala kayo sa gilid ah. Bawawa na. Mabigat na. Ayaw ko magat-ang dalag mga katuloy. Wala na, nagkapi na mga tayong nag-alas 9 lang siguro mag-iwan yung peri. Kasi holiday ngayon, ba't may pakako? Kaya ako namiwas dito sa ano mga tayong sa ilog kasi kala ko lang peri. Maganda nito sa ano mga tayo, mamingwit sa Ilog Pasig Linggo kasi walang ferry boat. I-off nila ng ano ng Linggo eh. Tapos pag holiday pero bakit holiday yung may ferry sila eh. Hindi na yung mga napakaraming dalating yung mga tayo sana nakikita ano kung kikabingwit na cellphone yun abot yan, hindi nang yun ang daan mga tayo. Mga ganun lang ako dandaan. Yun. Ay, magandang size naman. Yun mga tayo. Maganda na yung size mga tayo. Ika lang ako boy. Ay. Yeah. Yun naman oh. Ay, 3 finger. Hindi na sana tumutoy. Hirapan ako mahirapan ako linis eh. Kasi binibigay ko sa mga inaayudahan ko, linis na eh. Yan ako magmahal sa mga subscribers natin na binibigyan ng ayuda. Kaya sana yung mga ibang gusto sana kasi Ronald no? Malapit na lang kasi bigyan sana kita. Napakalayo mo yan naman no? Oo, yan naman. Oh. Ay, grabe. Ito pa talaga ng discard. Samahan ka tuloy sa time check tayo, time check. So yun, bali magliligpit na ako matay. Yan, maraming salamat mga tayo sa pagsama no. Yan yung huli natin mga tayo, dami. Yun, Ilog Fishing Adventures tayo mga tayo sa may malapit sa Rockwell. Yan, Makati. Good size siya mga tayo. Yun, thank you so much mga tayo sa pagsama na naman. Thank you. Okay Lord, thank you mga tayo sa mga nag-tune in po at nag-skip po ng ads natin yun. Maraming salamat po mga tayo. Bye bye, see you next vlog po. Siguro ano tayo, bagong bayan ulit or
Lakeshore o ano, ang uno. Bahala na natin sa GC. Thank you mga toy. Bye-bye.